yabang-yabang mo na? Lumabas ka dyan! Harapin mo ako! Miss, ayos lang kayo? Masong? Miss? Brian, anak! Nay? Anak, pasensya ka na kung hindi ako nagsabi na uuwi ako. Ano bang bago, Nay? Anak, hanggang ngayon ba? May tampo ka pa rin sa akin? Hayaan mo, anak. Babawi ako sa'yo. Ano bang gusto mo? Marami akong pasalubong sa'yo dito. Marami pa akong gamit. Pwede pa yung mga yan. Ibibili kita ng mga gusto mo. Magsabi ka lang sa akin. Busy ako. Marami pa akong ginagawa. Diba may trabaho naman ako eh. Kaya kaya kong bilhin yung mga gusto ko. Basta, pag may gusto ka, magsabi ka lang sa akin. Bibilhin natin. Sige na. Pumasok na kayo sa loob. Baka pagod ka. Sige anak, kapag wala kang ginagawa, magkwentuhan tayo ha. Patawad anak sa lahat ng mga ginawa ko sa inyo. Sana bigyan mo ako ng pagkakataon na makabawi sa'yo. Masong, mukhang malalim ang iniisip mo ah. Hindi naman, Ruby. Naisip ko lang. Katagal pala ng panahon na nawalay ako sa inyo. Huwag mo nang isipin ang nakaraan. Ang isipin mo, yung kasalukuyan. Hindi ako magsasawang humingi ng tawad sa inyo sa lahat ng kasalanan ko. Hayaan na natin yun, Masong. Maraming salamat, Ruby. Nandito lang kami ng anak mo para sa'yo. Kung sa iba lang yun, hindi na nila siguro ako mapapatawad sa mga ginawa ko. Pinagsisihan mo naman na lahat yun, hindi ba? Oo, Ruby. Nagkamali ako. Nadala ako sa tukso. Lahat naman tayo nagkakamali at wala naman perpekto. Naging mahina ang loob ko at naghanap ng paglilibangan. Muntikan pa nga kayong nawala sa buhay ko. Sinabi ko naman sa'yo, tapos na yun, hindi ba? Oo, Ruby. Gusto ko lang sabihin lahat ng nasa loob ko. Pinatawad na kita. Basta, huwag mo na uulitin pa ha. Oo, pangako, hindi na. Ma, pa, mano po? Kawan ka ng Diyos, anak. Kawaan ka ng Diyos, anak. Mukhang maaga ka yata ngayon, ah. Oo nga, anak. Bakit hindi ka nagpasundo sa akin? Para sinundo sana kita? Ayos lang po. Maaga po kasi kaming pinauwi ng boss ko. Kasi may pinuntahan siya. Kaya sabi niya, kung gusto na daw po namin umuwi, pwede na kaming umuwi. Ganun ba, anak? Mabuti naman kung ganun. Sige na, anak. Pasok ka muna sa loob para makapagpahinga ka na muna. Sige po, ma, pa. Pasok po muna ako sa loob. Mukhang may pinag-uusapan po kayo. Hindi naman, anak. Nagkakwentuhan lang kami ng papa mo. Di ba, Masong? Oo nga naman, anak. Sige po, maiwan ko po muna kayo at magpapalit po muna ako ng damit. Sige na, anak. Pumasok ka na sa loob. Sige na, baka basa yung likod mo. Baka matuyin ka pa ng pawis. Si Papa talaga, hindi na po ako bata. Sige po, papasok po muna ako. Ikaw talaga, Masong. Puro kabiro, no?
Anak, halika, sabayan mo na akong kumain. Di na po, Nay. Sanay naman na akong hindi kumakain sa umaga. Nako, dapat masanay ka na. Kasi, nandito na ako. Ipagluluto na kita ng mga gusto mo. Di pa ba kayo babalik sa ibang bansa, Nay? Hindi pa, anak. Hanggang kailan po ba kayo mananatili dito? Binabalak ko kasi na dito muna. At magtatayo na lang ako ng negosyo. Wala akong magandang negosyo dito, Nay. Baka mahirapan lang kayo at magsisi. Wala naman sigurong masama kung susubukan ko, di ba? Kung ako sa inyo, babalik na lang ako ng ibang bansa. At least dun, maganda yung buhay nyo. Hindi pa kayo mahihirapan. Malungkot doon, anak. Dito, makakasama na kita ulit. Sana noon nyo pa naisip yun. Nandito na ako, anak. Kaya sana, hayaan mo na makabawi ako sa'yo. Sanay na akong mag-isa dito, Nay. Kaya ayos lang sa akin na wala kayo dito sa bahay. Bakit, anak? Ayaw mo ba ako makasama ulit dito? Hindi po ba mas masaya yung buhay nyo sa ibang bansa? Kaysa nandito kayo? Hindi naman, anak. Simula nung bata ako, Nay. Nakalakihan ko na hindi ko kayo kasama. Kaya sanay na ako na wala kayo sa tabi ko. Bakit? Hanggang ngayon ba? Nagtatampo ka pa rin ba sa akin? Sige na po. Alis na ako. Baka malate pa ako sa trabaho ko. Sige, anak. Mag-iingat ka. Aray! Pasensya ka na, miss. Kasi tumitingin sa dinadaanan. Hindi ko naman sinasadya. Brian nga pala. Rizel. Dito ka rin ba nagtatrabaho, Raizel? Oo, sa may finance department. Kaya pala. Ako naman sa marketing department. Kaya pala, nakita na kita dati. Ikaw pala yun. Huwag mo naman ako sungitan. Nakikipagkaibigan lang ako sa'yo. Hindi naman ako masungit. Nagulat lang talaga ako kanina. Ganun ba? Pag kailangan ko mag-cash advance, tulungan mo ako. Bakit naman ako? Siyempre, ikaw yun nandun. Kaya dapat tulungan mo ako para hindi na ako mahirapan. Sus, ako pa talaga ginawa mong dahilan. Kakakilala pa lang natin. Malay ko ba Kung ano, hindi ako masamang tao, no? wala akong sinabing ganon. Tara na nga, pumasok na tayo. Baka mamaya mapagalitan pa tayo ng boss natin. Sige, tara na, misungit. Nisungit talaga. Mukha kasing masungit eh. Mabait ako, no? Sige Tara. na, tara na. Ayaw mo talagang sumama, Ruby? Hindi na, Masong. Medyo masama yung pakiramdam ko. Baka may gusto kang ipabili sa akin. Sabihin mo lang. Ayos lang ako, Masong. Daanan na lang kita ng prutas mamaya. Sige, gusto ko yon. Ano palang gusto mong lutuin ko mamaya? Huwag ka nang magluto. Bibili na lang ako mamaya para hindi ka na mapagod pa. Kaya ko naman magluto, ano ka ba? Matigas talaga ang ulo mo. Basta, magpahinga ka na lang dito. Sige na nga, ikaw ang bahala. Basta, magpahinga ka na lang dito para gumaling ka na. Opo, hindi kasi ako sanay na may nag-aalaga sa akin. At bakit naman? Ruby, masanay ka na. Nandito na ako na may mag-aalaga na sa'yo. Sige na nga, sinabi mo eh. O siya, sige, alis na ako. Kung may papabili ka, sabihin mo lang. Sige na, malis ka na. Basta mag-iingat ka at umuwi ka agad ha. Namimiss mo na agad ako. Hindi no? Ayaw mo pa aminin. Halatado naman sa mukha mo na mahal mo ako. Sige na, Maso. Umalis ka na para makauwi ka agad. Sige na. Babalik agad ako, Ruby. Huwag kang mag-alala. Sige, basta mag-iingat ka ha. Sige.
Hi, Miss Sungit. May ginagawa ka ba ngayon? Wala naman. Lalabas sana ako pupunta ng bayan. Ah, ganun ba? Tara, samahan na kita. Bakit mo naman ako sasamahan? Kaya ko naman pumunta mag-isa ng bayan. Baka mamaya maligaw ka. Kaya andito ako para samahan ka. Malaki na ako para maligaw, no? Hindi mangyayari yon. Baka mamaya makidnap ka pa dyan. Baka kung ano pang mangyari sa'yo. Naku, Brian, malabo mangyari yan. Kasi hindi naman kami mayaman. Bakit? Maganda ka naman kahit di ka mayaman. Huwag mo nga akong binubola, Brian. Pumayag ka na kasi nasamahan kita. Sige na nga, samahan mo na ako kung sasamahan mo ako. Papayag ka din pala O sige, hintayin mo ako dyan sa inyo. Susunduin kita. Sige, bye. Bye. Ano ba? Ang luwang-luwang ng daan. Porket may kotse ka lang, ang yabang-yabang mo na? Lumabas ka dyan! Harapin mo ako! Miss, ayos lang kayo? Masong? Miss? Masong! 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 Mag-usap tayo! Masong! Mitch, wala na tayong dapat pag-usapan pa. Baka may makakita sa atin dito. Baka kung ano pang isipin nila. Umalis ka kasi ng biglaan. Kaya nga ako umuwi dito para hanapin ka at makausap ka. Hindi pa ba maliwanag sa'yo ang lahat? Hindi, Masong. Dahil iniwan mo ako sa ere. Ganun na lang makadali sa'yo ang lahat. Pwede ba, Mitch? Kalimutan mo ng lahat, tapos na yun. Hindi, Masong. Hindi ganun kadali yun. Tigilan mo na ako, baka may makakita sa atin dito. Bakit? Natatakot ka? Bakit naman ako matatakot? Bakit, Mitch? Anong binabalak mo? At umuwi ka pa dito? Hindi mo pa nakikita, Masong? Pinagtagpo tayo ng tadhana. Nahihibang ka na talaga, Mitch. Siguro nga, nang dahil sa'yo, Masong. Kaya ako nagkakaganito. Masong! Tigilan mo na nga ako, pwede ba? Masong! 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 Hindi pa tayo tapos, Masong. Hindi ka mga pagdalo sa atin. Nakikinis eh. Una yung boy. Nagkinis mo't yung nagkintamati ka din naman. Kaya gumagamit tamit ha. Ito ni, GR4 Extreme Degree, sir. Mahit nga pangikat ti ko ata. Ito mangkin nga grasa. Magaling mo lang dilugan ko ha. Nagdalos ni. Ito na yan, nagsilingay. Nay, Mahit ah. Nanay, nagdalos sa kadena na nay. may cut pa iso nay. Kulang ata, ibabad mo lang 3 minutes to 5 minutes. Sama ko kuskusin. May cut no kan. Alam ni, nagdalos ni. Terus ka pa iso nay. Kapag kanino motor na to? Kanyak ah. Kaya motor mo ay. Pahatak ko na kung pagbayad ko. Sayang ay. Nagkaras mo na natin sukat mo. Di ba alay, basta tumaray. Sa bagay ah. Oh, nagkinis yun, nagsilingin na eh. Kung pa makita mo lang yung nakadagrasa na ah. Kita man eh. Pagagatangan ngayon kasta. Yung TikTok, Lazada, Shopee, da. Mabalin ng gurdura may salang. Balay, basta pagbayad mo. Gurdura ito mga raw ta gamitin mo di ka din ah. GR4 degree sir. Oh, Kita mo na eh. Magmayat buya na yan. Dalos na eh. nagkinis na rin na eh.